Ayan guys, ayan mga kahami turista dahil bago yung ano namin washing, binabantayan namin kung ano yung mangyayari. Nahagpok na kami. Hagpok kami dito sa gamit na to eh. Ayan. Ayan guys. Hindi na mahirapan maglaba. Medyo ano lang, ano kasi. Ano lang to. Naninibago lang kami kaya pinag-aaralan namin guys kasi binabantayan namin. Pero ano rin guys, aminin ko sa inyo yung ano, bago ko na ano to, na perfect yung ganito. Itong mga ganito niya guys, itong ganito niya kahami turista, ito. Oh nako, sinabi ko sa inyo, pinasakit muna yung ulo ko bago ko to ma-perfect na ano, walang tulo. Ano? Dalawang hardware yung pinuntahan ko sa Robinson tsaka sa SM. Ito din guys, bumili din ako ng ganito. Ang ikinakainis ko lang guys, maiksi yung ano nito, tsaka yung hose niya pang gripo, kaya kailangan mo talaga bumili ng ganito. Nanghihinayang ako sa pera guys, ang mahal na nung washing, bibili ka pa ng mga ganito, connector para magamit mo yan. Ayan yan guys, yan, nakikita nyo? Eto na-perfect ko na rin dito, hindi na rin siya tumutulo. Hindi katulad nung kanina, ang lakas ng tulo niyan guys. May ano rin guys, may disadvantage tsaka advantage yung gamit ng washing machine na to. Pero sabi nga nila, itong washing machine na to, parang may utak, hindi mo siya madudugaan. Kasi nakaset na yung lahat ng gagawin niya guys, ayun Hindi namin siya din nag-drain siya ng mag-isa, magtutuyo rin siya ng mag-isa. Yun lang guys. Gagawin nyo lang, lalagyan nyo lang ng sabon tsaka yung downy. Meron din siya lalagyan. Nakikita nyo yung dalawa na yan, detergent at saka yung softener. Yum yum. Yum yum. Yun lang guys, share ko lang sa inyo. Hindi rin madaling gamitin yung ganitong washing machine. Ininis niya muna ako bago ko na perfecto guys. Sorry. Kasi yan, naninibago pa. Nahagpok guys, nahagpok. Alam nyo hagpok guys? I-comment nyo nga kung alam nyo yung hagpok guys. Na salita. Nahagpok sa gamit guys. Yan. And yes, bye-bye. Hanggang dyan na lang yung masishare ko sa inyo yung experience ko guys sa washing machine na to. And syempre, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jammer Hamid Turista Moto Vlogs. Sa Facebook and then Jammer Hamid Turista sa YouTube. And then Jammer Hamito sa Instagram guys. Yung Facebook ko, huwag nyo na hanapin. Sekreto ko na yun. Na guys, bye-bye. Ingat. God bless us.